medyo sakit, kilid lang na. Kaya na, wala na. Pala na yun din, may alay lakad din pa doon dito. Okay. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda. No, be pagsaba lang be kung nahago ka be ha. Pag asawa na pasagdan na lang, sige be, kaya nimo na. Go. Kung uyab pa, bantay. Ano di ba? Ay, sorry. Postin ako sorry. Sorry. Asa ko mo po mo sa sampot? Pag uyab pa, bantay. Ingat ba? Pag minyo na pagdali, di ha, kay kalangay ba? Inabito ka nga sa balay ra lagi ka, magpanuban pa sa kata. Parang isog ka na. Char lang, tubig ka nga love kita ka. Yes, we made it. Ayaw mong ako ang mauna. Ang sabi ko sa'yo, mas lalong ayaw ko. There's a house, ha? And what's the goal? Mami. Didi. Ayokong tumanda.